Hi guys! Ang gagawin ko ngayon ay mag-install ng dual boot sa Steam Deck ng aking boss. So ipakita ko lang guys, ito yung ating Steam Deck. I-on lang natin. Tingnan natin ang kanyang storage. So ayan ang kanyang storage guys. 465.8 GB. Pero ang space na lang niya is 212.9 GB. So back natin. Iyan na lang natin i-shutdown. At kailangan natin guys ng USB flash drive. At least 16 GB pataas. Kasi ito yung gagamitin natin para sa pag-install ng OS or ng Windows. Tapos naman kailangan pa nating i-install. Kailangan din natin ng USB hub. Dahil ang Steam Deck guys ay Type-C. So dapat Type-C. Tapos ang una natin gagawin ay pupunta tayo sa Google Chrome para mag-download ng mga kailangan nating i-download. So una nating i-download ay ang Partition Editor. So ito guys, yan ako napapansin, nasa unahan na siya. Kaya siya nandiyan na guys kasi nakapag-download na ako. Ulitin ko lang para makita nyo. So click lang natin itong Gnome Partition Editor download. Tapos Gparted, click. Dito sa baba, ayan nakita nyo. So ito yung i-download natin. Click natin yan. So nasa baba guys, nakikita nyo. Downloading. At ang susunod nating i-download ay ang installation media. Click lang yan. Tapos dito tayo, click natin itong pinakauna. So ito yung dapat natin i-download. Download now. So ayan, nakikita nyo rin nasa baba. Tapos ang next natin i-download guys ay ang Rufus. So kung napapansin, nandito na rin. So ayan. Kung wala sa inyo, so i-type nyo lang Rufus. Ayan, Rufus. Then okay, enter. Tapos laging dito sa unahan ng ating i-click. Ayan, dito sa baba makikita natin ang download. So ang i-download natin dito ay ang pinaka-latest. Click lang natin yan. Ayan, nagda-download na. So ang pang-apat nating i-download guys ay yung mga drivers ng Steam Deck para doon sa Windows nating i-install. I-install na rin natin ang kanyang mga drivers. So dito i-type lang din natin Steam Deck Windows. So click lang tong Steam Deck Windows. Tapos laging pinakauna ang i-click natin. Yan. Saan ba yun? Ay hindi, dito lang tayo. Sorry. Yan, Steam Deck Windows Resources. So i-click natin to. So nandito na yung kanyang mga Windows drivers. So itong anim na to ang kailangan nating i-download. Kailangan natin itong i-install mamaya after natin ma-installan ng Windows. So ang una ay EPU driver. Download here. Ang next driver, Wi-Fi driver. So kung napapansin nyo guys, nasa baba. Ayan, downloading yan. At ang panglima at anim ay ang audio drivers. So close lang natin yan. Check natin dito sa download. Zoom natin ng konti. Ito yung anim na drivers. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yan. So ito naman yung Rufus, yung sa partition natin, at yung sa ating Windows Media Creation. Ang ginagawa ko kasi guys, para mapag-isa to, gagawa tayo ng new folder. Dahil nakagawa na ako guys, di ko na yan itutuloy. Ito kung napapansin nyo, ayan folder na to. Yan, nakasulat driver. Tapos gawa ulit ka ng isa pang folder para naman doon sa Rufus, sa media creation ng Windows at doon sa partition. Nakagawa na rin ako guys, so hindi na ako gagawa. Ito siya, magkatabi. Nilagyan ko ng image. Tapos guys, pag nalagay nyo na dito yung mga drivers, na double click mo yan. Kung naka-zip pa dito, kailangan nyo i-extract all. So halimbawa, katulad nito. Yung punta sa download, yung ma-download natin ganyan. Di ba ka naka-zip? Zoom natin. Ito. Okay, so kailangan yung i-extract all. So right click nyo lang, tapos ito.
So dito sa folder ng image, double click. So nandito ang ating Gparted, media creation, at yung sa Rufus. Naglagay na rin ako guys ng Steam Deck recovery, pero baka naman hindi na kailangan. So titingnan lang natin mamaya. Close lang natin. Tapos kailangan na natin i-insert ang ating USB flash drive sa ating PC. So yan guys, kung napapansin nyo may laman na siya. Nailagay ko na kasi si partition. Pero gawin natin ulit para makita nyo. Ngayon punta tayo dito sa image. Right, double click. Then sa Rufus, double click. Then yes. So ngayon nandito na tayo sa Rufus. Dapat dito natin ito ilagay para mas kita. Ayan. So na-open na natin ating Rufus. Click natin tong select. Tapos hanapin natin si partition, si Gparted. Click lang natin yan. Then open. So ito na si Gparted. Ito yung si partition. Tapos naka-MBR. Then start. Write in iOS image mode. Yan, recommended. So click OK. Then yes. At saka guys, tandaan nyo pala na pag ginawa nyo pala to, lahat ng laman ng USB nyo ay mawawala. So make sure guys na gagamitin yung flash drive ay walang importanteng laman. Okay natin to. Yun, sabi ready. So i-close natin yan. I-eject na natin to. Taksak na natin tong ating USB hub. Tapos insert na rin natin tong ating USB. Tapos pindutin natin na power switch at down volume. Sabay natin. Tapos pili natin yung USB. 1, 2, 3. Pangatlo. Then okay. So i-select natin tong don't touch keymap. Then okay. So, number 33. So ito yung kailangan natin piliin, US English. Yun, okay lang natin. Yun. So yan, gumagana na ang ating mouse. So ngayon ito yung ating hatiin guys. Hindi naman hatiin, siguro kailangan natin ng medyo malaki-laki sa OS ng Windows. Tapos right click lang natin to. Resize move. Kailangan nyo guys may mouse talaga kayo. 30. Then remove size. So ito na siya 172. So nakalagay pala guys ay unlocated. So i-right click natin ulit to. Ito. And right click then new. Tapos ext4 then add. Tapos click natin tong check. Apply all operations. Then apply. Di ako sure guys kung kaya ni Windows ang 172 mag-install pa ng game. So gusto kasi ni boss malaro yung Call of Duty Warzone 2. So bago kasi yun gumana dito kailangan naka-Windows. So kailangan natin i-dual boot. Medyo matagal-tagal pala dito. Antay-antay lang. Kala ko na parang nag-black screen lang pala. Tagal.
So ayan guys, natapos din. Grabe ang tagal. Close natin. Ito na yung ginawa natin. 172 GB. So close natin yan.